most important thing talaga dapat in a relationship is yung communication. Kasi if hindi mag-workout eh, syempre parang halos sa lahat naman, di ba? No? Ay, Gian. Hi mga ka-BL fans! Welcome sa aming channel. So sa last vlogs po namin, pinag-usapan namin ang about Thai BL and kung paano kami sa grupo individually nakapasok sa world ng BL. Kung hindi nyo pa napapanood, please click here para mapanood ang aming series of vlogs. We can really thank Thailand for introducing more of the BL genre into the mainstream media. Pero lately, this year to be exact, may lumalaban din talaga sa pagka-mainstream ng BL. What am I talking about? I'm talking about Pinoy BL. Hashtag support local, hashtag tangkilikin ang sariling atin, hashtag Pinoy pride. Hi, I'm Gian. Hi, Darwin. Hello, I'm Darwin. Hi, I'm Kian. Hi, I'm JR. At welcome sa aming segment na BL Kwentuhan. So, yun na nga guys. As I've said, ito talagang bansa natin, hindi talaga papatalo kahit saan. Kahit sang larangan. Sa boxing, sa Miss Universe, at pati world ng BL din, pinasok na rin. Opo. So, matanong ko nga kayo guys, what are your thoughts as well sa pag-boom bigla ng BL genre dito sa Pilipinas? I think sa popularity ng Together, Oo, diba? diba? Ay, actually, oo, dahil din doon. Yes. Then, siguro isa sa mga reasons yung under quarantine tayo. Totoo. Diba nag-start? Oo. Then, karamihan sa mga viewers ngayon, mga students na mga bored, kaya nag-explore sa mga ganong series. Correct. Kalat pa siya sa Facebook and Twitter, ganun. Totoo. Siguro diba? isa pa rin yan, isa nakatulong since pandemic, di ba? Yun yung mga madadaling gawin eh. Sobrang lakas talaga ng influence ng social media pagdating sa mga gantong team and mga pakulo. Kasi imagine, hindi naman talaga siya papatok, di ba? Kung hindi siya kumalat sa mga social media. Dahil nandun lang eh. One click away lang eh. One click away, parang ganun. One click away talaga. Click. Ay, ayan na. Parang ganun. De, joke lang. Proud naman ako dahil since nag-start nga tayo, dati walang mga sikat na BL dito sa Pilipinas. Ngayon, Oo. tapos nag-boom sila nung nag-pandemic. Tapos, nakaka-proud yung isa sa mga unang-una, which is yung King Boy, di ba? Parang sila yung nagsimula. Tapos, pagkatapos nila, parang yun na, sunod-sunod na. Dami na sumunod, diba? Totoo. Kasi meron na rin tayong mga naunang BLs dito, pero hindi siya Oo. masyadong napapansin, di ba? Correct. Either pang-indie lang or parang side story doon sa main story ng mga lalo na kunwari sa mga drama. Like yung Too Cool to be Forgotten, ayun, first, Too Cool to be Pinoy BL na Forgotten. puno. Oo, yung kay James. yung kay Khalil, oo. Tsaka Khalil Ramos, First- yes. Yan lang talagang parang truly natanggap talaga ng mga Pinoy. Ginagawa na as main story talaga. Compare mo sa Thailand kasi open na sila, dito talaga masyadong conservative eh. Oo. Since Catholic country tayo, right, diba? Totoo. Kaya, ganun siguro. Sobrang lang siya, tahimik lang, wala masyadong. Totoo, diba? Very Diba? underground Wala pa na siya. masyadong pumapansin sa mga ganun. Sa Pilipinas, takot siyang i-share sa iba dati. Nung takot tayong baka pag nakita tayo na ganito na nanonood or something na nagkaka-interest tayo sa mga ganito eh Totoo. maano tayo parang ma-isolate or ma-judge kasi syempre ito Ma-judge, pa naman sa totoo. Pilipinas ang dami judgmental. Hindi pa ganun katanggap. Parang sabi nga sa study na isa yung mga Pilipinas sa top countries na parang mas accepting sa LGBT. Pero when it comes to media, parang mas low ang representation. Oo, correct. Diba? Kasi sa ibang bansa, syempre lalo na sa Amerika, sobrang laki ng representation ng LGBTQ community sa media. Dito parang pang side story lang or minsan pang katuwaan lang, ganyan. Parang yun na talaga yung pinaka-focus ko talaga. And ginagrab talaga ng mga Pinoy ngayon. Tinatanggap na wholeheartedly. Oh, wholeheartedly talaga.
Ang dami rin kasi ang dami rin nakaka-relate din kasi sa ibang mga storyline na nilalabas nila. True, hindi lang pang LGBT, pati rin pang straight na relationship. 'Di ba? Totoo. Nakaka-proud nga lang as a Pinoy. Proud ka. Proud talaga. #support local nga tayo. Diba? Kung titingnan mo yung mga lumalabas ngayon and then kung kasali ka sa ibang mga page sa FB, lalo na kung international page yun, ang daming mga international people na nag-praise sa natin sa sa series na ginagawa natin about sa ganong team kasi medyo since naging standard nila yung Thai, diba? So, yung mga school team, ganyan. Ngayong lumabas yung sa atin, nag-iba dahil nga pandemic siya. Kumbaga, bago sa paningin ng mga nanonood. Ganun yung nangyari. Totoo. At saka, malaki ring tulong na yung English natin is our second language talaga. Parang, mas naka-relate yung mga foreigner sa atin. Parang ganon. Medyo sabihin na rin natin, parang yung culture din natin, parang may pagka-western na din ng konti. Mas more of western. Pero syempre, may sariling atin pa rin. Kaya feeling ko mas naka-relate talaga yung mga foreigners sa atin. Almost pa-end na yung year. And this year talaga, biniyaan talaga tayo ng mga BLs dito sa Pilipinas. So, ma-ask ko nga kayo, ano ba yung mga memorable na mga BL series para sa inyo? Tsaka, konting disclaimer lang din po sa mga manonood. Hindi po namin sinasabi na parang, ito mga sasabihin namin, ito yun na yung mga best of the best. Ito lang yung parang, so far, ito yung parang tumatak na ngayon. Hindi rin to lalo na ranking na ito yung the best talaga. Lahat naman ng series ang magagaling. As in, magagaling talaga. Iba't iba sila ng yung delivery, yung story, and like that. Parang opinion lang po namin to. And also po, spoiler alert po, if ever hindi nyo pa po napapanood, baka sabihin nyo, in-spoil namin kayo, panoorin nyo muna po bago po kayo manood dito. Okay? Pinaka-memorable sa akin ngayon yung Game Boys. Ay, Game Boys. Yung sa acting nila, yung hindi yung medyo cringy, pero siya yung kikilig ka talaga ng sobra yung parang feel mo talaga sila. Yes. Then, kahit lang sila, kahit virtual lang yung nila, nandun pa rin yung kilig, tsaka yung ganda ng tone ng story niya. Alam mo yung same kilig siya sa Together, pero mas doble pa dun. Kasi nabifeel mo lalo yung since diba? Tagalog siya, naiintindihan mo siya masyado. Oo. True. Other than kila Kokoy at saka kay Elijah Canlas, ang one character na gusto ko rin doon si Pearl. 'Di ba? Siya yung talaga yung nakapagdala din doon sa series eh. Parang may energy si Pearl na Totoo, 'di ba? Gusto ko lang yung scene doon, yung nagkita sila. I think alam ko yung scene na yan doon sa may Ortigas. Tas grabe may plastic cover. Grabe talaga. And I'm like, nasa likod. Yung hindi ko in-expect talaga yung ending nila. Diba kasi merong mga safety protocols na pinahano sa mga tapings na bawal yung mga kissing scenes kasi for yung parang naging struggle ni Elijah Canlas sa huli, parang kailangan niya kung mag-workout pa ba. Doon ako natuwa. Diba? And also yung LDR, syempre, parang long distance relationship, lalo na syempre hindi kayo physically there, hindi kayo through cam lang kayo nakikita, which is very nakaka-relate din, lalo na hindi lang sa gay relationship, but rin sa iba. Doon pumapasok yung issue ng trust sa bawat mag-partner, ganun. Lalo na yung parang nagkakausap sila ng mga exes nila, 'di ba? Grabe. Yung ba yung parang last episode, yung episode na, 'di ba? Parang walang hingahan. Hindi ako humihinga mula umpisa. Parang grabe yung mga lines doon. Shit talaga yung Game Yung Boy mga talaga. linyahan nila doon. Ang maganda ka sa Game Boys, hindi lang siya yung sa love life nila. Meron din yung sa family nila. Yes, very family. Din ito. Diba? Yeah. Ayun yung pinaka gusto ko sa story ng Game Boys. Yung isa sa mga parang na-appreciate ko dun sa series na yun
is yung naipakita nila dun on a case of COVID-19, di ba? On how the family cope up with this kind of situation, lalo na pagdating sa mga ganitong eksena, di ba? Correct. Tapos yung mentality health ng isang pamilya, kung paano nila sisimulan yung buhay, di ba? Despite of having this pandemic na. And then may ganung scene pa kay Cairo. Ganun nga yung nangyayari sa kanya. So, ang maganda dun kasi, inintindi nung Gabriel. inintindi niya yung situation. Basta yun, isa sa mga na-appreciate ko yun sa mga scenes. Kudos po sa prod ng Idea First Right, Idea First Company. Congrats po. Excited po kami sa season 2. Sa Pearl Pakibilisan. Pakibilisan. Nagmamadali. Sana bukas na agad. Gano'n. O, ikaw naman, JR. Habang kumakain. medyo ano nadukot mo na ba yan? Kanina ka pa nag-ano dyan. Well, yung Hello Strangers, aside sa big time yung nakuha nilang artista, Siyempre, Tony at saka JC. malaking artista yan. Siyempre naman, Tony Laguska. Wala ka pa dun tayo. Charot. Lalamugin ka nun eh. Ay, Ayun naman shit. tayo sa paglamog. Yan na naman tayo eh. Charot. Nakakilig kasi magaling umacting yung partner niya, si JC. Ano naman? Magaling yung facial expression. Maganda yung niya, parang pakilig niya, expression. Hello. Kilig mo expression niya. Yung parang onting ngiti lang na Diba? Na-mesmerize ka ba? Parang wow. Wow, paano yung mesmerize? Ganon. Charot. Cute din yung mga... Bet ko rin dun si Jun? Si Junjun! Ayan, si Junjun. Ang cute niya dun. Yung aside sa design ng room nila, ang cute, no? Diba? Ang ganda. Totoo. Tapos, yung costume ni JC, nung nakita sila, Ang parang cute, diba? astronaut. Ang cute. Ang lakas makatay. Kitang-kita mo yung Thai BL reference nila, no? Totoo. Tsaka, Maganda siya, cute kasi nung scene. Cute siya. Oo, cute Kumbaga lang kung high school ako tapos papanoorin ko yun, kikiligin talaga ako. Kung mag-i-start ka, mag-watch, parang yun yung recommended siguro. Diba? Diba sa ng mga One of the recommended. one of the recommended talaga. Sa akin, yung In Between. Ay, wow, In Between. Hindi, actually maganda yung production na yun. So, visuals nila lahat dun And yeah, yung production nila, ang ganda. Uncle Scott, hey! Di ba ganyan? Oo. ginaya yung intro. Ang ganda kaya ng lugar nila dun. Ang gaganda ng mga lugar nila, no? Nung umpisahan ko na siyang panoorin. Medyo na-confuse ako nung sa unang part na. Kasi ang bigat agad ng scene. Parang, Kasi yung unang episode pa lang, hiwalayan agad, di ba? Parang to? Parang ganun. oo, doon ako natatakot para baka sad ending agad to. Tapos sobrang daming misunderstanding. May party yung may family issue. And then, hindi rin alam nung family ni Otep na ganun nga yung nangyayari dun sa dalawa kay Tao Okay. at kay Otep. Lately, dun sa mga episode na lumabas, nagkaayos naman sila. Totoo. Pero yung isa pa rin sa na-realize ko na, yun nga, na hindi importante sa isang relationship yung umpisa at saka kung ano yung huli. Kundi kung ano yung gitna. Kumbaga, it's not about the destination, it's about the journey. Ay, ang sikip mo dyan. Dalawa. Ang sikip mo dyan. Pero totoo yan. Diba? Kung ano yung mga na-experience yun na mga moments na masaya, yun yung mga tinitreasure talaga. Although may mga certain points na malulungkot, ganyan. Pero kasi doon tayo umuugot ng motivation. Actually, kung titingnan mo siya, yung pinaka-story niya, okay naman siya yung story niya. Pero if you will dig it pa, kung ano yung laman ng kwento, Wow. ganun yung ganun makukuha. Ang one thing na nakuha ko doon is yung relationship ng Pang. Very typical na LGBT na relationship din talaga. Oo. 'Di ba? Parang
marami rin ibang gay relationships na nasa closet pa rin. And they're happy with that lang ganun. Siguro payo lang din, lalo na sa mga iba na irespeto na lang din yun. Kasi yung pag-out is parang it takes time talaga. Ang ganda, ang galing lang din ng production nila. So kudos sa prod ng In Between. Sa akin guys, ang pinaka-memorable sa akin, yung gaya sa pelikula ni Juan Miguel Ferrer. What I like about dun sa gaya sa pelikula is parang yung relationship nila. Yung parang very real sa relationship talaga ngayon. Mostly sa mga LGBT na relationship. Parang ang maganda kasi dun sa series, parang hindi nila pinilit eh. Parang alam Kasi kasi nirespeto niya yung Oo. yung decision ni Carl, di ba? totoo. Kasi si Carl medyo undecided pa eh. Totoo. Since bago lang sa kanya lahat eh. Mahirap kasi lalo na syempre kapag yung isa lang sa inyo yung sa relationship na parang lumalaban sa isa lang sa inyo yung parang yun yung nakuha ko doon sa guys sa pelikula. Most important thing talaga dapat in a relationship is yung communication. Kasi if hindi mag-workout eh. Syempre, parang halos sa lahat naman, di ba na? Ay, Gian. Hindi talaga mag-workout. Kahit hindi, sabihin natin, kahit hindi sa isang relationship, diba? Kahit sa isang company or sa isang... True. Kung malabo yung pag-uusap talaga, malabo kayo na hindi naging nakakaintindi yung bawat isa. Ganun talaga yung mangyayari. Sasabog talaga. I also like yung mga ibang characters din doon. Si Ate Judith without the H. Pati rin si Anna doon, yung kapitbahay nila doon. May mga friend tayo sa LGBT na lumalaban din sa atin, na support sa atin all the way. Ayun. Maganda rin yung ending. Parang hindi rin sila nagbigay if naging sila ba. So, Parang kasi open-ended, open-ended. Ang importante doon, nagkaayos sila. Diba? Ang cute lang. Parang, siguro parang own interpretation na lang din ng mga manonood if nagkatuluyan sila or something. So, I'm really hoping for season 2. Baka naman po, guys, sa pelikula, bro. Baka please. May isa pa akong series na memorable talaga sa akin. Actually, lately lang talaga, yung Ben X Gym. Yung sa Ben X Gym naman, it's about childhood friends lang na nagkita ulit, just realizing their true feelings. Tapos parang bandang in the end na parang doon na dumating yung mga struggles like yung acceptance ni Jim sa kanya, then also family problems din ni Ben, then may problema rin si Ben dun sa ex niyang parang psycho ba ang masasabi doon? Parang Psycho something. oo. Magaling diba? sila umacting, ayun, oo. Si TJ Marquez. Jerome Ponce. Siya talaga pwede ang memorable sa akin. Si Olan. Oo, alam mo minsan parang mas parang may point na pwedeng yung driver la lang. Parang Oo, di ba? Dami ko nakakita doon sa comment section na parang chip nila si Olan na lang, ganyan. may milk tea ka pa. Milk tea, di ba? Milk tea ka pa. At saka may milk tea ka pa. Gusto ko yun. Ako rin, bigyan mo ko milk. Bigyan mo ko milk tea mo. parang iba ata yung ano na yun. Kaya lang sinasabi ko sa'yo. Gusto ko rin doon si Kat Galang. Dahil, ang cute din niya. Very, alam mo naman, pag mga supporting talaga. Parang natural lang, no? Parang Diba? natural Ang lang. galing din ni Kat Galang din talaga doon. Oh, galing nga niya. Ano na? Parang ganun. Ano na? Parang Totoo. Ang cute niya doon. Parang supportive siya kay Ben. Ganyan. Maganda yung ano. Okay din yung Ben. So, kudos po sa team ng Ben X Gym. So, marami pa pong ibang Pinoy series. Search niya lang. Nandito lang talaga sa YouTube. Promise. Hindi lang po to lahat. Lahat naman sila the best. The best naman in their own way. In their own way ng sa story nila. sabi nga nila, don't hate, just appreciate. Ay, gusto ko yan. Marami pang mga bago dyan. Marami pang upcoming actually. So, doon ako proud sa Pinoy BL ngayon. So, kudos sa Pinoy BL ngayon. Sa mga production team, Sa prod, totoo. oo. Thank you for salamat Making sa this kind of for putting this all.
for putting this representation for us. For us! Kayo naman guys, tell us your thoughts about the rise of BL here in the Philippines and your most memorable BL series dito sa Pilipinas. Tell us in the comment section down below. Please do hit like and subscribe if you are also a fellow BL fan katulad namin. And please share this video as well sa mga fellow BL fans para makapag-share din sila ng thoughts nila. Okay? Magaling yan. Magaling! Gusto ko yung magaling. Teka. Susukatin ko muna yung dolan. Feeling ko lahat naman, boy P. Arkin ka na lang.